Okay, amazing day mga ka-GMC. So welcome back to my channel. Ayan, so meron naman akong bagong i-update sa inyo. Kung kayo naghahanap ng pang service sa school, pang trabaho, ayan, so less than 5K ang budget o 5K pababa. Ayan, so meron tayo niyan dito sa GMC Bikes Bicol, no? So 4,900, ito si Gent Corolla. Alamin natin yung specs niya, kung sulit na nga ba ito para sa inyo. Yung presyo nito ni Gent Corolla natin, 29er. Ayan, so meron itong 26, no? 27.5 at ito si syempre yung 29er natin. So alamin natin yung mismong specs, price. Umpisa na natin yan. Pero bago lahat, please like and subscribe my YouTube channel, GMC Bike Check, para updated kayo sa mga bagong parating dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Located po ito sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan, sa tapat lang po kami ng Shell. So nag-iisa lang po yung Shell dito sa Ocampo, Camarines Sur. Ayan, so thank you po and God bless. Ride safe po sa inyo lahat. Umpisa na natin. Si Gent Corolla 29er, pinaka-budget na 29er sa market. Okay, amazing day mga ka-GMC. Ayan, so kung kayo naghahanap ng murang mountain bike 29er, meron ako dito, ayan, less than 5,000 pesos. Ayan, meron ka ng 29er. Ayan, so kung naghahanap kayo ng pang service sa school, sa trabaho, meron tayo niyan dito. Less than 5,000 pesos lang yan. So ito si Gent natin, Corolla 894. Ayan, so ito isang mountain bike 29er. Ayan, so kung mapapansin nyo yung frame nya, ayan po ay hindi halatang steel, no? Kasi yung format kulay ay parang kakulay ng Giant na MTB. Ayan, kulay gray siya, no? Kasi combination siya with the logo o yung mismong brand name nya na Gent. Ayan, naka-internal cabling, FDNRD. Brake sa likod, ayan, dito sa kanyang top tube sa ilalim, no? Sa top tube naman niya, dito nakalagay din yung brand na Gent. Then dito, ayan, mountain bike, MTB Sports, dito sa malapit sa kanyang head tube. Ayan, so dito naman tayo sa kanyang seat post, ayan, so quick release. Ayan, so dito naman seat post is a steel, stock pedal plastic, saddle niya ay Gent ang brand. Ayan, so sa kanyang FD, ayan, so ito ay 3x, no? Sa FD niya ay sinang, and then ito ay 3x. So sa kanya namang bottom bracket is a silver bearing. Ayan, naka 3x, no? Sa crank naman niya is Gent ang brand. Ito po ay bakal. So mostly dito kay Gent natin 894 is steel frame, pero ang ganagandaan kasi nito, hindi siya halatang bakal, no? Sa forma at kulay, sa paint niya, sa mismong frame, yan, napakaganda. Yan, dito nakalagay yung mismong Corolla na model name niya. Yan. So, dito naman sa crank niya, yan, ito ay 3x. Sa kanya namang RD ay Shinangden TZ. Ayan, may pagka Shimano TZ, no? So ito ay naka 3x7 speed. Yan po ay tread type. Bilangin na rin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 speed. Yan, sa kanya namang hub is ball bearing, din ito ay bakal pa. Kinagandaan naman ito, yung rim niya ay alloy. Yan, so kung mapapansin nyo. So yung kanyang gulong na ginamit sa kanya ay ST Excellent Bike Part 27. Pero ito ay 29er, no? So check natin kung ano yung mismong size nito. Ayan dito sa harapan, 29 by 2.35. So malapad-lapad siya na gulong na 29er. Yan. So dito naman tayo sa kanyang harapan. So sa kanyang head tube, dito nakalagay yung Gent na brand niya o yung logo. Ayan, so kanyang brand niya rin, no? So headset niya is a non-tapered 4444. Stem niya ay alloy. Handlebar niya Gent ang brand din po, no? So ito ay naka 3x7 speed mechanical. Combo shifter po ito, o tinatawag naman natin yung rapid fire. Okay, so handle grip niya. So andito. So sa fork naman niya is a steel din. Ayan, so MTB 29er. Ayan, naka bolt type. Yung kanyang hub, harap likod. So dito ang rotor niya ay 160 mm. Ayan, naka caliper, disc brake. Siyempre, ano. So tignan naman natin yung cable. Yung cabling niya, ayan, so sa kanyang brake sa unahan.
dito, dumaan sa fork. Pero yung kanyang FD and RD is internal cabling, no? So, napakaganda ng bikes na to. Sa halagang 4,900 pesos, meron ka ng pang services school, pantrabaho. Ayan, so bike to work, no? So, 4,900 lang po yan with freebies dito sa atin, sa GMC Bikes Bicol.